players na tulong mo dito sa nega dito ako. Ano mo ba? Dako siya ba? Aldi, dito ba tayo? Saan ko ba? Ano lang ko? iPhone? Okay, medyo better raw.
Ilibot-libot mo. Tawag ka mo ginawa. Ano ni? Sagrado. Ha? Sagrado. Sabi ko ano? Nice friends! Oy! Jomar! Mami namin, may graphics niya yung cellphone ba? Hindi na ako. Ay, sino ni? Coach na. Na ako na. Oo. Excuse me. Yes, tugma. Tira ka. Stop mo. Ano naman bibidyo test? Hindi na ako. Ilis online. Hindi na ako. Okay.
no? Cordilao. Ikaw sa Bicol? Consistent kabo sa Bicol sa yun o yung kabo sa kontra ya palapit din lang palapitan niya may lang yung kung gali kaps ni ano na ito correct atong gamay to bla. Sir Bula. Wala na ito magsis na to. Baka magsis nila. Saan yung kontra nila?
Hello, ma'am. Seven, zero.
bansi, doktor. May bansi. Ah. Wah, pwede itu kenapa itu guys? Nah, last ako niya. Grabe pala siya. Ha? Dala mo lang. Ha? Pus lang, ha? Sulod, sulod. Sulod. Ay, wala ka. Lala.
Coach, di ba katatlo na per game? Coach, minsan lang sila na. Ay, sugi tayo, coach. Karoon for today. One.